Wow, Yes. naandam. Wow, pinaandam ang puti nga ako nga background. So, mo na siya, no? Na makita ka bitaw? Makita. Kita te. Yes, Nakita salamat. na. So, kung if ever man na ay kulang sa akong istorya or na ay mali, I'm free to kanang free ako ang pagdawat sa mga critics and something that. Ano sa G if presentation mode? Yes, free. Okay. Hi. Okay na? Yan. Yes. Alright. So, okay. So, before we start, no, kaning ako ading talk karon. Welcome again everyone for the LDR sessions. Mura ni siyang LDR na wala nag-meaning of the long distance relationship. Di na ito napagigistrutan kay maglisod na siya. Charot. Ang LDR karon is about love, dedication, and then respect. So asa man ako ni siya gikuha no. Before nag-abot ang March, nagduwa-duwa jud ko unsa ako. And then I kind of reflected on today's gospel. So which is taken from the book of Luke, chapter 15, verses 2 to 3, 1 to 32. So 2 to 3, it tackles about the lost sheep, and then 1 to 32 is tackles about the prodigal son. So I guess all of us man siguro, diba, kabaluan ni ng mga story, and then it's quite famous for us, and then daghan gid kay tag na learn from this parables. And then this parable usually is kanang this manifested, diba, para sa tua, labi na siguro sa mga devoted na Christians, it manifested how God's love is great, iyahang grace and mercy sa tua. And then nako new definition sa kaning grace and mercy, no, nga kanang according to Father Orbos, God's grace daw is kanang it is grace when God gave you something good even though you don't deserve it, and then mercy is something that God didn't give you something bad but you deserve it, something bitaw. So, oh my gosh. And then, so again, the prodigal son is the backbone of my session for tonight, I guess. So, prodigal son, that the parable started with the father who has two sons, of which ang isa ka son, the youngest son, committed the very first sin sa parable, which is, as for me, or siguro most of us would agree, dunggan ra ko, guys. Magilom na lagi. Lahira. Oh, dungo. Oh my gosh. Dunggan ba? Serious man. Abi na kung di mo pwede mo react. Muna Muna feeling sa basta ikaw may host. Ha, saya? Muna feeling sa ikaw na ang mag-host para to ako wala na yung feeling. Oh my gosh, kanang dungag akong kulbaan na niya. Okay, back to it. So first, no, the prodigal son, sa the youngest son, ang iyahang na-commit as for me is he was too audacious mo. So para sa ako, don't be too audacious. So unsa man yung audacious, it has positive and negative connotations, which is ang iyang positive is it's been committed by the youngest son. Sorry, late lang iyang animation. And then it's a bold action which ang iyang result save the day, to which similar siya sa word na courageous. And then the negative connotation of the word audacious is one's bold action caused or resulted to one's others harm, which is called also the recklessness. So between these two connotations, sa youngest son, iyahang gi-commit ang recklessness. Unsa nga recklessness ang iyahang na-commit? Unsa niya pagka-harm or unsa iyang pain nga na-cause? Di ba kung mo-reflect balik sa sa parable, duha ka tawo iyang nasakitan sa iyahang urge na kanang iyang great desire to experience everything life has to offer for him. Like he can't also, he was impatient towards his future, and then he thought na kanang mas wise siya sa iyang mga decision despite sa mga decision para sa iyang father, para sa iya. Something like that. And then, again, his audacity, his recklessness, it caused pain and then harm both sa iyang father and to his eldest brother or the eldest son. How did it become sin or painful?
because the demand for his inheritance, nag-demand siya inheritance sa iyang father despite na buhi pa iyang father, 'di ba? Somehow kung ikaw mag-demand ka og inheritance from your parents, somehow mo showcase na siya nga you wish for them to be dead. Also his demand for inheritance, wishes for the death of his father, also nag-go against siya sa Bible na according to the Hebrews chapter 9 verses 16 to 17, in the case of a will, it is necessary to prove the death of the one who made it, because a will is in force only when somebody has died. It never takes effect while the one who made it is living. So kani siya mo insulting para sa father. Kung ikaw normal ka atong nga father, mag-insulto ka, di ba? Maka-feel ka ng kasuko kay ngano inana bastos siya, di ba? Kanang buhi pa man kung ano kuan naman ko nimo possessions, nganong kuan naman ko nimo aning na rights, pwede pa man pwede ko pwede ko mag-set og time kung kano sa nako siya ihatag sa imuha, unsa akong gusto ihatag sa imo, but then you already set demand sa kuha kung unsa akong gusto ihatag sa imuha. So kana pa lang sayang commit na audacity, naka-hurt na siya sa iyang father. And then also siyang eldest, oh my gosh, let me breathe. So sa iyang eldest brother, he was overpassing the rights of his eldest brother, to which accordingly, before sa mga past times pa or old times, usually ang inheritance is mas bigger siya sa katong mga elder. And then the fact na wala man ganing naghangyo ang iyang eldest brother of this kind of inheritance, siya na noon nga, siya ang kinamanghuran, siya ang nangayuan na siyang papa. So he was also somehow inconsiderate of his brother's rights sa kanang katungod siyang iyang eldest brother nga kanang mangayo pud ana gani. Wala niya gi-consult kung okay ba niya kung buhaton o wala. And then, but then mura kag ma-surprise ba na kanang nganong gihatag despite na how dishonoring it is, disrespectful it is, insulting it is sa audacious act sa kaning youngest son sa iyang papa. But then gihatag sa iyang papa ang demand sa iyang youngest son. And then kumulok back kita pod usahay sa kana tong mga prayers nita. Lord, Lord, last na gyud ako ning pangangyo sa imo, Lord. Di na gyud ko mga yung lain, Lord. Kanin ana ganang mga times nga wala ta ka kanang dili ta ka realize ba nga kana day siya somehow niingon na day ka nga ikuha na nimong inheritance nimo sa Ginoo, pero kung dili pa man siya patay, he is always alive in us. So ngano imo mangipangiinom nga last na gyud ni something ana gani siya. But then again, the father allowed it or granted his request, and it's all because of this unconditional love. Love, brothers and sisters, diba? When we say unconditional love, kanang mas ihatag nimo ang happiness sa usa ka tawo despite na sakit sa imuha ihatag na siya. Or ihatag ka na certain happiness sa iyaha, lisod sa imuha mo, let go, but then you have to kasi nga you hope for the happiness, you hope na there will be something na makita nila in the future, makaparealize sa ila something. So unconditional love, gikan sa atong LDR, love. So now I want you all to reflect. Sorry kay kung pas kay kung limited ang time. Love, let's try also now to reflect. Let's go back sa atong mga times na katong nag-YFC pa ta, service na to sa YFC. Katong na mga times. Let's try to limit na kanaon sa ato ang gusto i-reflect. So that naman mas specific na something. So first question is how were you able to show love? So first, now how do we continually give love even if we didn't receive even a half of what we gave, even if others doesn't try to value it, and most especially when others try to abuse it. And secondly, how do we share God's pure love? How do we give unconditional love? So motto siya, brothers and sisters, first, my encounter na to reflect something within ourselves is about the love, these questions. So go on with the next topic. The other mistake was the self-righteousness and pride, which was committed also by the eldest son. So sa prodigal son, the brothers and sisters, no, dili lang di ang youngest son ang
mong nakasala apil po ang eldest son. So as we reflect again, ang nice self-righteousness ang ang eldest son. Kaya di ba sa iyang pag-uli, gikan siya sa farm, gikan siya pag-uli na shock siya nga nung nag-party-party, and then giina siya sa isang mga ka-servant na nag-party ta kasi nga nibalik ng imuhang igsuon. He repented, he went back again, and then he asked for forgiveness, and then he was welcomed. And then he couldn't find the pleasure in the repentance of his brother. Wala ra ba? Not done? Siya I'm wala. sorry. Okay ra. Okay ra, Tidar. Okay, so he couldn't find pleasure in the repentance of his kanang squanderous niya nga youngest brother, diba? Kanang para sa iya ha, limpyo kay kunya kumuduol ko balik sa imong ha, murag maapila no pahugaw ako ngalan nga gabi di kay ka nakapahimulo sa kwarta nga dapat dili nimo pa pangayoon, gabi ka nakapangbastos, gabi ka insulting imong gipanggibuhat. And then he was so self-righteous at that time. Wala niya na welcome nga. Di ba gani atong ginaingon, hate the sin, not the sinner. Something like that. So, gihit na niya daan ang sin, gihit po niya ang sinner. So, wala siya forgiveness saya. Self-righteous siya. Permit tama ang iya ha. So, wala niya gi-welcome ang young brother. And then another is the pride. His pride for his dedication is obeying his father. Yes, he was dedicated. But, somehow, ang iyang pride, iyang dedication din sa iyang father to obey, to be always there for his father was sort of just an external obedience. Kamot parehas sa giingon ka ganyan ni Gio na gihit ni Lord or wala dili ganan si Jesus Christ sa Pharisees because they are rule keepers but they are also people pleasers. Mura kanang ginabuhat lang nilang everything because they have their own motives. They have their own motives to receive something from what they do. Kanang para nang mag-pray sila outside. It's not because they wanted to be a role model for everyone to pray, but it's because they want to boast na, inani ko mag-pray. Kanang something inana bitaw. They boast of everything. Their pride of their dedication. So now, yes, dedication. First question, how do we dedicate in serving others or to whatever paths and careers we have today just to gain applause or for show off? And another question is that how was I able to show pure dedication and be a genuine model of it? Kanang dili bitaw means of dedication to show off nga dedicated ko. Kanang muni ako ang kanang pride. Kinahanglan ko ninyo i-respect og taman kay gabi ko nakadedicate sa inyo ha. Something gita. Kanang nakay gusto self-gain for yourself mo applause ano man eh. And then last one kapit ako human. So another one is another committed sin is the being disrespectful, which is a prodigal son is also somehow connected. As for me, connected siya sa the lost coin kasi nga it was not just the youngest son who was lost, it was actually the eldest son too. Kay di ba gani saya ha, he was lost because he couldn't reflect nga unsa iyang salaato. He falls short also on his kanang iyang pagtuo sa Ginoo ba, labi na katong sa iyang labi na atong pag-welcome o balik sa iyang father, sa iyang squanderous na youngest son. Ngano wala na fall short siya sa pagsabot, sa pag-welcome, sa pag-forgive sa iyang repenting nga youngest brother. So mo to siya na disrespect po niya iyang father. Kay di ba gani nasuko siya, gisukmatan pa niya iyang papa nga nako diriya permi sa imong tapad pero wala man lang ko nimo gihatag og inana nga kanang wala ko nimo gihatagan og inana nga pa-party unya kana nga makasasala nimong anak imong gihatagan og party ako nga nagbinut-an diri wala man lang something good disrespect niya ang iyang father which is siya gyapon ang head sa family na siya right na magpatawad na siya right na kanang mo forgive but then di niya wala niya girespeto ang rights sa iyang father
and then also of the youngest son, of which, again, his desire to experience everything, ang iyahang gi-exchange na iyahang ang love sa iyang father, sa iyang inheritance, sa iyang desire na go out sa boundary sa iyang father. He was disrespectful sa iyang father. And then, so, he was also ungenuine ang iyang repentance, despite yes, nangay siya patawad or nangay siya sorry, ungenuine siya in a way na kanang, dili yapon siya willing, bitaw nga kanang, mugo through kanang kalisod jud kaayo, di ba? Kalisod kay kung ihangi padayon ang kanang pag-ingon siyang pag di ba yang gi-promise mo balik ko sa akong papa masin pag mag-slave ko okay lang kay sa kuha. But then pagbalik niya di ba grabe pag-welcome sa iyang papa, gihatagan pa siya robe which nag-symbolize siya nga pangatagan ka to robe dako gyapon kay kangatawa na siya anang nga community still yang gi-welcome na wala gyapon siya somehow nagpakumbaba something sa iyang ginabuhat. So that is it. Disrespectful. And then last, LDR, respect. How do you maintain the respect we give despite that we don't receive the same respect that we give? Di ba gani ingon sila, respect is earned. So, ngano man nga nakuha sa iyang papa disrespect despite na grabe naghatag og respect sa iyang both sa iyahang sons, still he was disrespected. Kanang kita bol bitaw, how do we still maintain the respect nga atong ginatag sa usa ka tawo despite na kanang tao dili man siya respectful sa to or kanang bastos gyapon siya, something nga kanang step down gyapon ta niya or something gani nga murag disrespectful sa toa. And then last, how do we show others our respect? So that's it, brothers and sisters. That's it, brothers and sisters. So please try to reflect on those. Oh my God. So please do try to reflect on those kind of questions. But before you do the sharing, naday ko yung mga sharers, no, nag-prepare for you tonight. That I prepared for you tonight, and then hopefully mas makashare sila sa ilahang knowledge about love, dedication, and respect, especially sa ilang service, more than sa akong nabuhat. Though yes, it was really kanang fast track kasi nga medyo nagdali-dali ko. Yes, I'm so sorry for that, Gumene. And then, so, let's start listen to, help me welcome, brothers and sisters, isa sa mga kinakusgan na kuya sa Langyaw before, or hangtod karon. Kabalo ko daghan ang giningaw sa yahan, no? Before. Hangtod karon. Parang sara siya maka-appeal. And then, I'm so thankful nga iyang paunla ka na ako ang invitation sa iyaha. So, without further much ado, help me welcome Kuya Fred to also share. Yay! Seryoso si Angie, baguhan ta. Welcome, Yes, sorry. So, kung nag-expect na may pagwa ko naman. Seryoso kaya. Seryoso. Wala tayo no choice pag si Angie ang mag-message, no? Daghan dere sure gi-ambush niya. Ito pa. Mo nang daghan kay dere. Ayan. Ayan, daghan kay question, reflection question sa Angie, mga 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Over! 9 of 10 pa. Diba? Ayun, so ako Fred. guys, si Fred uli. Ayun. So, sinakalimot si Darling sa ako. So, Wala ko kalimot, si Fred Kulot. dili na karon. Anyway, so ayun, so LDR. Grabe. Listen kayo siya i-share. Yan naman, what's LDR? Because LDR is LDR. So love, dedication, and respect. So way back
Love, the dedication, time, and respect. way back the time na nasa Langyaw pa as, I think the simple definition of being a youth for Christ or being a brother or being a sister is being someone to be there with, to be there for those other people, especially those people who are also serving Christ. So, yun yung pinaka-foundation, the foundation really of the community is Jesus Christ. Yun yung pinaka-foundation. That's why lahat doon is nagre-revolve doon sa concept na yun. So, we all know love, dedication, and respect. Lahat ng parable ng mabasa natin sa Bible is all about Jesus. Dun sa talk ni Angie about the prodigal son, yeah, we all lost, but Jesus remains to be the Father. Ayan. Yun, so way back nung nagsiserve pa sa Langyaw, I mean, during the youth days, way back, ilang years before. Ilang years, no? Dugay, parang dugay na kayo. Ayun, we try to maintain yung relationship between each other na kasi kami din naman dili kami ato kadaghan na unlike the time na nisulod ang mga di pa naman mapuno ang session hall sa Rhythm during that time, so mag worship, mag-talk, naka-chair pa, naka-circle pa. Yung relationship is since konti lang, so we try to be bonded as much as we can. Yun, anything that comes up, siyempre estudyante, diba? So daghan mga college life, it's stressful college life. So daghan mga pabadlong sa pag-eskwela, pabadlong sa uyab-uyab dito. Nadala nga mga moments. But we try to be someone to understand kung sino man yon tao na on that certain situation. We try to be loving than to be correcting. Ayan, and then isa sa good question kasi naghatag ni Angie is now that everyone seems to be in a different walk of life, is there anything change? Yes, of course. Siyempre, as we grow older, siyempre, di naman tayo pabata. Pati gulang yung tantanan. Many things change. Communication-wise, di na naman masyadong nagkakakitaan. Everyone is busy. Everyone is trying to na mag-succeed sa ilang ipili na career. Ang uban trying to settle in their relationship. Daghan na change. But one thing remains siguro with us is being to be someone na nandun pa rin at any cause na pag may kailangan yung brother natin o sister natin, we can still be there. We are not in the generation na magsulat pa o telegram just to communicate. We're still meron pa naman text, may messages pa naman. There are moments na may kailangan ng assistance, we can still be there. Someone needs comfort for a certain situation or certain struggle in life. We are still available even just to listen.
ayun, and then I'll just summarize dun sa reflection questions na binigay ni Angelas. Ayun, so yata nun ni Angie ang guide question. Palagay ko 8. 8 ka guide question. Okay, ayan, so yung second question actually is just a summary dun sa reflection questions na unang kabok ni Angie kaganina. How do we give importance or show to our brothers and sisters LDR? Now that we are totally LDR, physically LDR, kahit bisag silingan mo, LDR lang gyapon, hindi ka pwede magawas. Yun, be available to your brother and sister, or ayan, be someone na willing to listen, willing to give support, kasi yun lang naman yung pwede natin gawin this moment. I mean, di lang naman siya yun lang, but the most feasible thing that we can do is to be on a support role on someone, especially those brothers na or sister na struggling. Maraming nangyayari sa buhay natin na yun, storm everywhere. Yan. And we don't know when the storm strikes. And yun, to show yung love, dedication, and respect to our brothers and sisters is yan. And then lastly, pinaka-important sa lahat na pwede natin gawin for our brothers and sisters is just to pray for them. We can't communicate to everybody. We can't communicate to everyone. Others already closed their doors for us. Others already disconnected to the community, and many are disconnected with the main foundation, which is Christ. Daghan after college, daghan ng during the youth days na we are too convicted na kahit asa nga camp moadto ta, musugod ta just to serve any activity, mo serve ta any event. But many of us after that community, daghan na ni or napalayo. And what we can do really, especially those who already closed doors, though sometimes I'm guilty kasi di ko rin naman siya consistently nagagawa, is to pray for them. We can change the hearts of anyone, but the most powerful tool that we can do for them is to allow Christ to touch them, to allow Christ to be with them. Though we can't be there physically for them, but we know we have a God that is with them. And yun, we just need to knock the door of heavens for them. And then, yun, I just want to share yung dedication of part kasi it just struck me dun sa guide question ni Angie. Do we dedicate serving to gain applause or to show off in our service? Before this activity, actually sinabi ni Angie last week, 2 weeks ago, wala akong naisip. So, okay, pakinggan ko na lang yung talk ni Angie. And I'll do it on the spot. I just struck kasi ito yung prayer ko before the activity. Lord, whatever I say, I didn't prepare anything so far. Whatever I say, I want you to be the center of it. I want you to be
to be on the stage as much as possible. Currently, kasi just to give you a background, I'm serving a community on a background service, as in totally background, doing editing, as in I'm not visible in the stage. I don't di nga ako nakikita ng leaders masyado, except sali nag-lockdown kasi wala silang choice but to message kung sino yan sa backend. Yan. What we really do is, ito yung it reminded me dun sa Langyaw days na what we are doing is not us doing it. We are just mere instruments of what Christ wants to do on earth. We're just hands working for Him. We're just tools na ginagamit ni Lord to do His works. And yun yung in anything that we do in our daily life, starting with the relationships that we have, it's me myself, I'm trying to focus on allowing Christ to be the center of it. Sa work ko is sobrang stressful siya kasi nasa support industry ako eh. So every day, as in, okay, kulang na lang magmurahan kayo ng customer, but we can't we try to control the emotions na kasi yun yung ginagamit kasi ng kalaban to derail us on being on allowing Christ to be the center of everything that we have or everything that we are. Yun. Then yun lang. In everything that we do, even all of us now, if we try to reflect and we try to remember our dedication or our commitment to Christ during the Langyaw days, we can apply it actually on our daily lives. Na kasi yun lang yung sinabi niya, nabiyaw ni Angie na mag-share ka ako I'm not used to sharing anymore, as in, but I still want to allow Christ to say something. What I'm saying is parang feeling na ako kay walang kasense akong giingon, but I believe that Christ is telling something to someone na nadir na room. And I just pray that Christ will touch our hearts through the talk ni Angie. As in, striking siya. Medyo mapapareflect ka talaga. And yan, I think that's all for my side. And thank you guys for listening. Thank you, Kuya. Thank you. Thank you, Thank you, Janji. for lending me your time. Salamat kayo yan for granting my request. Ito yung ginakuno nga sayo-sayo gigi para makapangandam ka. Alam mo ingon yung pag-o. Pangandam pero wag ako nangandam. Pero ang purpose mo nato para mo ingon yung pag-o kay di kay mo dili dead dool layo pabaya, di ba? So salamat din kay Kuya Fred. Salamat kayo. Hopefully po magkita na punta diri po. Yes, and when you have free time, pwede ra gyapon. Next week. Yes. Next week, and sumusunod na po na week. Thank you kay Kuya Fred. Thank you kayo. And then now, brothers and sisters, from Langyaw, Muraga tag Marawi. My gosh. Wag to tag Mananaga. So, isa po di siya sa mga inspiring jud kay pod nga kuya no before. Hangtod karon. Sop sino ba ka? Dili pa. Magpadulong pa yata ni siya magpadulong na siya mag CFC. So, isa rin siya sa mga inspiring. Nakawaban ako siya sa Manalaga before. Nagkauban ni sa pila ka mga conference sa YFC. Nagkakita may butong na makahinumdum pa ba siya. But then anyways, so please help me welcome Vladimir the Vampire. Oh my God! Kanem! Northeastern Mindanao! Hello, Kuya Vlad.
Grabe ka, boy, Kuya Pet. Hi. Grabe, oy. Murag na pressure ko sa kuan sa Kuya. event ng gabi. Kuya na po ba ni? Good evening sa Mag-Tagalog. Kuya Vlad, mag-Tagalog. Oo, Kailangan tayo dito. nape-pressure ako mag-Tagalog, wala akong na-prepare. Malisuran tayo, malisuran. Hindi ako nakapag-prepare ng Tagalog. Pero good evening po sa lahat. Ay, bitaw mayong gabi sa tanan. Pwede rin ako mag-share screen. Kaya actually, nang para mabot si Ate Angel sa akong pwede ba daw siya ang mabuhat sa akong PowerPoint. Hala, wala na ba ko naguna-una ako mag-PowerPoint? Pero, Random, kita random. ang implication kay okay, magbuhat din PowerPoint. Kaya nagbuhat dito eh. Na-pressure Kuya, ka, kuya, Vlad. Okay, Ako, Yeah. di ko okay na-pressure. na kay Vlad. Okay na kay Vlad. Pero paano, hindi ka nang pahapyaran nga PowerPoint actually. Sige, go. Once again, good evening, no? Thank you. Una sa tanan, magpasalamat din ko kay Ate Angel for tapping me to become one of the sharers sa karon nga session. LDR, Love, Dedication, Respect nga sessions karon nga gabi. Actually, excited ko kay kabalo ko na ako makita nga mga ates and kuyas nga nakauban pud na ako sa service before. Parang sila Kuya Pet, sila Pugod si Kuya Renan, OMG. sila RB, Kuya Fred. So, sige, magpaila-ilas ako usab, no? I'm Vladimir Bisahiron, complete name yun. From Surigao del Norte. I'm 30 years old and ay mananaga and still a mananaga, no? Pero before, nag-serve ko as last service na ako sa Mananaga, nag-campus kuya ko from 2011 to 2012. Murag kabatch mi ni RB nag-serve as campus kuya. At niya to, Vlad. Oo. So kato and karon I'm serving as a Singles for Christ na inana and I'm serving as one of the mission volunteers and hopefully for the next few months kay crossover na ko to excited. Hopefully within this year I'm looking forward nga mo crossover na to sa FC. Pero wala pa ko namin yung guys. So hopefully let's pray to the Lord. Pwede kay magpakasal ko maayo te. So hopefully by June mag CFC na bitaw, joke lang. Pero kana lang thank you moto. Pero you can call me Vlad. Oo. And then sa guide questions nga gihatag ni Ate Angel, medyo bugat-bugat ang mga questions, no. Pero brotherhood and sisterhood sa question number 1. So mao na sila mga gabi. Mao na sila mga tao nga akong nakauban. Si RB atong pangitao na hadapit siya. Sama ka. Nasa RTO, klaro kayo. Niwang ba si RB? Niwang ba? Niwang pa kayo mga katauhan. Pero oo. So, I think Exicom retreat ni sa way back 2010 yata. Si Kuya Macdo pa ang campus kuya ni nga time. And si Kuya... Nakalimot ko kinsay gusundan ni mo Arbs. Si Kuya Jeff ba? Dali mo ang session ng Mananaga og Langyaw sa unang combine mo? Nag-exert mi Kuya. Yes. Tibo. Hindi ko familiar ko. Nagtibo, ani nga time nag-exert. So usually, muna ako mananaga to Iligan para mag-attend og Exicom retreat. So, nga time. And walang yun, kanang very, very young and fresh pa tayo ng mga panahon. Pero as I look back, yun ka maingon ako na my journey in becoming a YFC sa Mananaga, even sa journey sa with the Langyaw kay nahimo siyang stepping stone para mas mahimo pa ko nga kanabitang who am I now sa ako ang kinabuhi. And siguro dili ko magpabilin sa service, siguro dili ko mo-crossover sa SFC mo padayon sa pag-service, not because of those people na nag-inspire sa ako, especially the ates and kuyas ka na sa Tiaya, mga bagti kayo ng mga ates and kuyas, oy, sila Kuya Renan, sila Kuya Ray, bitaw, makaingon ko nga, kinsa naman, kung dili mo ko ingana ka angayan nga mo follow sa footsteps nila, but in the Lord, kana ang calling gid ni Lord kay dili bitaw sa ni mo mabutan ug dili pud ka makabuot kay kanang kung ikaw ang iyang pilion dili gud ka makadili ingana. Pwede ka mo dili pero kinsa to ko ta para mo dili, no? Pero I am blessed because I am surrounded ato nga time ng very kanang daghan kayo nga inspiring people kani pipila ra man ni kabukno kay mga kuan man ni sila kanang Exicom sa Mananaga, Exicom sa Langyaw, but
outside the exicom kay daghan pagit kaayo mga inspiring nga manghoods, inspiring nga mga brothers and sisters, and you can just imagine the presence of the Lord from each of those people nga nag-inspire sa imo, and they contributed sa growth, especially sa ako. They really contributed sa sa growth na ako in my relationship with the Lord. And until now kay katong kana ng mga inspiring na people nga makita ninyo karon kay they are still the people nga gina-look up na ako and ginahanap-hanap na ako every now and then. Imagine murag 10 years ago na ang nulabay, and even the service na ako karon sa SFC kay makaingon ko nga, Lord, lahi ra mong gid sa una lahi ra mong gid ang passion ng mga tao sa una sa Langyaw, sa Mananaga, lahi ra gid mo dala og worship, lahi ra gid mo dala og talk ana bitaw, pero dili man sa pag-compare, pero ing ana ra gid siguro ka the best ang work ni Lord sa ato ang tanan, nga we wish nga tana the same ang passion, the same ang ato ang gina-experience karon sa community, especially ako as I serve sa Singles for Christ diri sa province. Ingana murag makaingon gud ko nga kung siguro kung na-meet lang nila ang kanilang mga tawo nga na-meet na ako, they would have been more passionate pa, they would have experienced the kind of brotherhood and sisterhood na gina-experience nato, no? And so it inspires me more nga tungod kay naa ako diri karon sa province, the Lord sent me here kay it is my mission nga gihatag ni Lord sa ako ang tanan ako na experience sa community, ma-experience po ng mga brothers and sisters nga kung asa ko karon na nag-serve ko ana. And I can only be grateful nga noagi ko ani nga journey, nakita og na-meet na ako ni sila mga tao to inspire me more. So ana sa as in super kung mag-look back lang, siguro isa sa mga moment na gusto na ko i-look back sa ako life is katong moment ka nagmananaga ako, nag-serve ko sa mananaga na college life inana. And sa kuan pa sa question nga kung may changes nagid changes sa giyong pa ni Kuya Fred kay na-limit na ang anang communications, dili na kaya magkitaay inana, pero still ang kanabitang feeling, ang fire, ang panlantaw nimo sa mga tao na nakapalibot sa imo, although each of them kay nanay mga family karon, nanay mga different na ginabuhat sa kinabuhi, different careers, nga siguro lahi na taog kanang level of dedication sa pag-serve, lahi na taog mentality when it comes to service ingana, but still ang ato ang panlantaw sa mga tao is the same, because we are once a youth for Christ, we are once mananaga in Langyaw. And dili gina siya ma-change kay the Lord is with us. The Lord has always been with us and will forever be with us gid sa ato ang journey. And kana maka-happy na every now and then we still kanang kita gihapon nato ang matag usano kay siguro daghay negative nga nahatag ang pandemic sa ato, but one of the positive things ay kana makita ito online ingana nga murag feeling nato dili na siguro ta magkita ay for a very long time, murag inana bitaw. So kana lang, I just hope and pray nga the brotherhood and the sisterhood nga na experience nato kay we will be able to share it to others ingana kay lahi ra gyud pud no. So the next slide kato, love, dedication and respect. No, sa akong gi-mention ka ganina kay kanang noabot na gid sa point kapag hawa nato sa college, paghawa nato og MSU kay murag lahi atag ginatahak nga landas, even ako murag gusto na ako dito ko padulong, gusto na ako yung anak kong buhaton ingana. And we are kanang blessed kay kanang bitang dili tungod siguro sa love na experience nato sa community, we seek it, murag gusto nato nga ma-experience paghihapon nato even if wala na ta sa college nato nga life, bahalag lahi natong gina-live out. And that's why kani actually sa mananaga pod karon currently kay na-gathering ay naani, pero I'd like to honor Langyaw kay grabe every week jud sila every week gid mo gamit ba no, pero last year kay twice a month miga week gamit household and then teaching ana, so alternate na sa, tapos murag pagkabalo na ako as in every week ang Langyaw, wow grabe gid ang ilang dedication ingana bitaw. So never gid ko na fail sa kuan, sa expectations nako sa Langyaw kay mga kuan gid, mga powerful kay na mga katawhan mo na inspired kay sa Ginoo ana. And kani what we are doing, brothers and sisters, kay it's just a manifestation of God's love for us good, nga bahalag lahi-lahi na siguro ang iban kay dili na kayong anak ka dedicated sa prayer time, dili na kayo dedicated sa service, or siguro busy na kayo sa work, busy na sa family inana, but
one thing in common nga naa sa ato is we want to seek the Lord through our brothers and sisters mo nang we still gather nga online nga nagyapon mo initiate ng mga tao, and I for one isa pud ko sa kanang commit nga mahimong backbone sa pagconduct ng online activities sa mananaga karon. Ana mag-start pa mi og meet this month ana. So ana sa mag-wonder pud ko kay dapat human na ta. Dapat dili na ta mag-meet, oy dili na dapat ta magkanta kung ano yung mga activities para unsa pa man nga na. Pero dili man nga na ang natudlo og nakatuna nato sa community, no. Kay kanang our being liturgized, our service kay wala naman ang human sa katong college patabat mapadayon gid sa up until today inana. And I honor good everyone's dedication nga as simple as pag-appeal sa kaning mga activities nga especially sa mga tao nga behind sa Langyaw nga activity every week kay makalaong good kung makaingon good kung nga lahira ang kind of dedication na inyong ginahatag simply because you have daghan mi ginabuhat sa inyong kinabuhi. Every one of us kay diba busy kayo ingana, so lahira gyud. And even up until now, no, kung sa una gina-respect na ako ang mga ates and kuyas, much more gina-respect na ako sila karon, although dili na kayo migakita ay because kung unsa man ang ilahang ginapakita before sa community kay I am sure nga gina-apply nila karon sa ilang kinabuhi on how they handle their family, who they are sa ilang work inana. Dako gyud nga part ang pagiging liturgized, pagiging mananaga Langyaw kung unsa atong character karon, and we owe it to the Lord nga giallow kita ni Lord nga mahimong instrument para mas daghan pa nga tao ang maka-experience sa love niya. Kanang ako may imagine no kay we were once in a place nga ga-training kitang tanan way back in college, and then we send out kita ni Lord in different places just to spread the love sa uban, to spread the good news to others. Nga na dili ra kong kutob sa ato, kita lang ang maghinatagay dili, but kailangan nato siya i-apply sa atong workplace, sa ato ang family, and kana lang no. So dako gyud ang impact ng community sa ato. And then next karon akong gikuan ang message na ako for the whole community no, para sa ato ang tanan gi ano lang na ako unsay tawag ani, i-breakdown na ako sa langga nga word no lang yung mananaga ana. So first letter L kay love life. O dili pasabot nga ang walay love life dapat magka-love life na. Kuan brothers and sisters, we are so blessed kay buhi pa ta karon tanan bitaw no, daghan kayo ang kanang nalagas nga kinabuhi tungod sa COVID, and even diri sa province kay daghan kaayo koy kaila pod nga mga titos and titas nga nawad-an gyud og kinabuhi nga na bitaw. And so it reminds us, COVID reminds us to really love our life gyud nga kung unsay gihatag ni Lord sa ato ang life karon kay it should be cherished bitaw kay na the fact nga naata karon ga storyahanay, ga share, ga paminaw og talk ana, we are with our family bahalag lockdown and everything, but given nga napatay kinabuhi kay grabe good, kailangan nato siya kailangan di nato siya i-love pa more nga na. And then letter A, accept challenges. Daghan na gali challenges kang ginabuhat vlad mo accept pag gid kog daghan. Well, we are born to be kuan good no, kanang gusto pa og more challenges brothers and sisters kay kanang ang ato ang kinabuhi kay luya baya no kung walay challenge ang kinabuhi. Like this past few weeks brothers and sisters, na feel na ako nga murag Lord gaan na kaayo ang kinabuhi kay wala na kay activities ingana, online na lang tanan, halos dili pa gali makakandak og online activities ingana bitaw. Pero kanang gimingaw ko sa moment nga kanang nagi actual nga activity nga mahitabo niya, super stress kaayo. Dagko nga event daghay mga technical problems ingana, pero gimingaw ko sa kanang nga feeling ingana bitaw. So hopefully kay dili lang ta mo stop sa atong comfort zone ana. And then never give up. I don't know kung unsay state sa atong tagsa-tagsa ka hearts karon brothers and sisters, but one thing I can say is dili lang siguro dili ta mo give up sa kung unsay challenges na atong gina-face karon sa atong tagsa-tagsa ka kinabuhi. And we just have to look back na kung sa college pa no murag Lord lisod kayo mo graduate, lisod kayo ang thesis unsaon man ni Lord nalagpasan man gali nato do no. And I believe nga kung unsay atong ginaagian karon kay may it be sa atong finances, sa atong work, toxic nga trabaho or unsa ba,
malagpasan ko nato na the same thing nga nalagpasan nato ang mga challenges before. Next is grow in God. Ako mutugid ko, brothers and sisters, nga our journey as a YFC, pag YFC nato, kay it's just a preparation of the greater battle nga atong i-face sa world. Kay the world is so cruel, the world is so negative, the world is, makaingon ka nga, Lord, gidominate lagi ni Satan ang world. And we need to strive to be more holy. Serious na kayo, no? Di ako gusto gamitan ng holy kay murag bugat-bugat naman, pero that's the reality, brothers and sisters. We need to strive to be more holy no matter what, because our journey should be in heaven, no? Kana kung kita mismo dili nato gina-claim sa atong self na maging holy, na dili kita mo grow sa Ginoo, dili gyud nato ma-spread ang good news, dili gyud nato ma-influence ang ubang tao to be holy. Ingana kay gusto mong gid nato nga kita tanan makita ito sa heaven. No? So kana i-spread gid nato ang love ni Lord, and dili nato na sa mabuhat if we will remain complacent, we will remain sa kung unsa ang atong state karon. So let's strive and let's continue to grow in the Lord, ana, brothers and sisters. And then next, G is give love. And the root of our relationship with the Lord is love man gyud, no? And dili mo manifest ang presence ni Lord if dili nato mahatag ang love pod sa uban. So dili man sa ingon nga mag-uyab, no? Siguro kasagaran sa to karon kay na ka-relationship or na family inana, pero sa gi-mention pa kanila ni Ate Angel, we need to love our enemy. Kailangan nato i-love ang mga tao nga difficult, kailangan challenging, no? Pero kailangan gyud nato i-spread ang love, especially sa ka-negative sa kahitabo sa karon sa kalibutan. So all we need is love lang gyud, brothers and sisters. And then last is letter A, appreciate. Ako I'd like to gyud kanang every time nga makakita ako sa post ni Kuya Pet nga gagather ang Langyaw, kay gusto na ko murag wala ko na-expect na ako dito nga moment, no, na maka-attend ko ani, pero I was looking forward nga maingnan na ako ang tao behind ani, nga kung kinsay ga-conduct or kung kinsa man ang nakahuna-huna nga mag-gather online, na gusto na ako ipaabot ang akong pag-appreciate na I honor you, brother, sisters, kung kinsa man mo ang nagalihok, nga really you are doing kanang kuan good something at wala mo gibayaran, pero you are doing it for the Lord, not for yourself. I know it's not for yourself, but it's really for the Lord, no, for our brothers and sisters. And hopefully kay ang kaninga pag kaninga ginabuhat ninyo, ginabuhat nato, kay mo padayon siya up until sa kaya nato ana bitaw kung kanus ata ginatawag ni Lord Jud. And kato sa thankful lang gid ko sa tanan nga na-meet na mga tao, na person sa akong kinabuhi from the time nga nag-YFC ko, nag-serve ko, ana, bahalag lisod kayo ang service sa una, murag gabi, dugo at pawis mong gid, no? Pero katugid sa nahimong kanang sana, nahimong platform para mas mapadayon pa ko sa pag-serve. And hopefully kay kitang tanan kay mas mahimong committed pa, will continue to seek the Lord with our brothers and sisters. So I honor everyone good. So mura siguro to, no? For that, may God be praise. Thank you. Yay! Thank you, Vlad. Thank you, Okay, kayo, Vlad, for accepting my invitation again. Gite. Thank you, Kuya Vlad. Nakailan ko, Kuya Vlad. Actually, si Kuya Macdo, ang po doon tatanong niya kay Kuya Macdo, kay na siya trouble siyang heart. So, moto siya. Dili pa kayo na kaya matandog sa si Kuya Macdo, kaya mag-i-rest sa daw niya, igo pa kayo sa LDR karon. So, moto siya. Salamat kayo, Vlad, sa imuhang abbreviations for Langyaw or Langga. Amazing. Daghan kayo, no? Bitaw, no? Kanang mag-wonder ta nga nung nagpadayo ng pamantag kayo ng inaning ng mga kumustahan. Makamingaw jud siya. Makamingaw itong unsa ta before, kanang mag-worship. Kanang doon ko kanang grabe kay maka-worship, kanang halos mangluhod, maghilakay, magtanging. Kanang amazing ba? Maka-amaze. Kanang it also help you, ne? Para sa, nagnen ako. Sorry. It help you, no? Kanang grow para kang Vlad. Langyaw, mananaga, it help you grow. So, daghan jud kayo siya kanang kuan, diba? Kanang ihatag sa tuan ng mga blessings sa kanang. Grabe jud, grabe nga community nga. And we really hope na ma-share nato siya sa uban. So, for that,
Vlad, thank you. Thank you, kayo sa inyong time. And then hopefully po, kung na po kay time, I was to continue to invite you sa kanang kanina mga kumustahan sa Langyaw. And then hopefully po, ikaw invite po ka sa uban mananaga. And then, next to my sharer, napo ko another sharer, kinakusgan po dyan kayo na siya. Isa ni siya sa mga di na ko ka nang malimtan kay katong ako hinumduman no kay katong nga murag. Gitabang man yata ko ato after sa sayaw ato nga hataw na. Gabi nga hataw na nga murag nahataw na gidong lawas. Isa gid si kuya ato ang kuan. Isa siya sa mga yung okay sige hawal mo dito kay mag-rest. Mo tong dili malimtan abot ko na hinumduman pa niya. Sama pa ni Kuya Fred, tiguang na daw siya, sorry. Wala ko din mo na. Pahingo ka. Pero, thank you with kayo, Kuya. Okay ka lang. Yes, iyahang i-accept ako invitation pag garo. Then, pinalayag gid kayo na nawag din si Kuya after na ako nag-invite sa iyaha. And I'm very thankful again and again. Kay iyang i-accept. So, please help me welcome. Isa po sa pinakakusgan. Mananaga. Go na go. Ay, Kuya Redante. Hello, everyone. Magbigay po ba? Ay! Legend. Kanang sa Tagawa, sa ba ako sa magsugod? Kanang Thursday. Thank you for this invitation. Kanang ingon pa marag nang limbaw akong balhibo kay Vlad. Kanang inahuman naman ni Vlad siguro ang sharing. Dili. So anang on my part kung daw ko sa una. Kanang nakarelate ko sa most of halos tanan gi-share ni Angie I was part of the YFC mananagaan Langyaw. Yes. So, sa una kay dedicated kay ko mo-serve sa mananaga tapos manawag po kong Langyaw. So nailahan ko sa ingana na pamaagi. So Aulen, Fred, Francis sa pang mga una ng mga tao. Yes. Darling. Mga tao. Way back. Doon yung mga Oh no, mga tao. Ginoko kanang mga tigulang na. Ang ako ma-share kung unsa may ka kuan sa una kanang unsa mo ang giagian or define a sisterhood and brotherhood abot sa point na Rafi kung kadumdum siya we serve in our sector sa moang province sa una pod we serve sa kining iligan hantod niabot nag-serve na pod mig RYC hantod nag-serve na pod mig GK hantod ay service na ganing sana man yan na kayo may energetic sa unang mga panahon ba na Ito na, regional. ni ba katong way back nag-reminisce lang ko kadali katong sa totong trabaho sa una Fred kalimot naman ko itong nagbuhat bigdako kaya na Christ Logistics. ito na muna yun sige toto perting kapuya and those were times na murag high kay energy bitaw para mo sa drugs murag at bang na-insert og drugs sa imong kinabuhi may nga gani it was God it was the Holy Spirit who moved us sa nga na among brotherhood and sisterhood sa una Yes. ilhan ko nila as dedicated person way back 2011. This is 2013. 1998. Wow. 11 years. Dugay na to kayo. So, mo to. I was so nakarelate po ko sa talk ni Angie na naging prodigal son po ko sa una. Way back sa akong mga days. Naging reckless po ko sa una.
Tapos kana bang na malayo ang sa community. So moingon sila nga I was lost. So pero kana bitong feeling nimo na mobalik gyapon ka. Na bitong so feeling. The community was there. Pagbalik na ako. Before ko ni-graduate. So, mo to siya. So, sa akong kanang sa ka-importante sa ako ang LDR kanang sa una to na mga moments grabe na ko ang pagka-cherish kung nagkita mi ni Fred diri sa Butuan nga gimingaw ko sa mga moments na mo sa una si Howlin pag magkita mi sa household actually part na po ko sa CFC karon tapos ako mga ka-household kay mga kauban ako sa YFC sa una sa mananagaan lang yan kanang nalipay ko actually tapos kanang importante kaysa sa kuha kay ngano it defines my passion or my dedication sa akong trabaho karon kung unsa ko makabuhat og ganing I remember my boss said nga is activity na mo sa mga farmers kana bang tungod kay nakulang ang pagkaon napod ko unya nangita na akong pamaagi para masulbad ang pagkaon nga gani so YFC mo na ako nakatunan sa una kanang magkulang ang pagkaon unya tubag ra sa YFC na ko na nakita sa una so sa tumanto lang. Okay. Message of inspiration. Please continue to God's word kung sa itong mga trabaho. Gitawag man siguro ito tagsa-tagsa kung asa tapadulong trabaho sa kanang kung sa itong passion padayon ta diha ta gitawag kanang lain ang pagtawag sa tuwa sa itong trabaho. Ako kay karon I'm on an instrument na makatabang sa mga farmers dato. So kay agricultural engineer man akong profession so equipment and kuan sa mga farmers. So dito ko na side po nagtabang. So kung unsa ako ang passion or sa akong dedication, ang love muna akong gina-share sa mga farmers. Tapos wala to siya kanang nalipay ko nga actually katong lang anniversary sa Langyaw wala ko ka-attend kay na busy pod ko conflict sa mga household. So karon nga time mag-share first time ako mag-share diri. So murag thankful ako kay murag anang energize anang baga as anang gina-share na ako mga experiences sa una kanang ubuhi akong dugo ingadtom na ito among gibuhat sa una no ingadtom na ito among giagian ingadtom to na mo nagpasag in God's perfect time nga na gali God's ways. Thank you for this kanang hope nga magpadayon ta kung dili manggali bika-aten or sa among activity go on this activity. For that may God be praised. Okay na ko Anje. Yay! Okay na kaya. Solve na. Graduate na tanan. Graduate na tanan. Okay. Salamat kayo, Kuya Renante. Pinalive badge kinagtawag Of course, Kuya hindi Renante. ako Okay. Kuya. Kanang, pag-ingon na to, Kuya, pinanagiday ba? Saman. Saman yung nalibog ko kasi ko, bas Kuya wala siya. Ya, kanang, pwede ka kanapan. Kanang inani mo, good. Pinatawag dahil ko, my gosh. Malagi di manawag na si Kuya mo. Tawag siya dayon. So, mo to siya. Salamat kay Kuya. Thank you kayo sa imong pag-share, sa imong thoughts no, about sa to LDR. Sa imong dedicated. Busog minimo sa imong love pinagi sa imong pagluto, diba? A way to man's heart is through his stomach. Tarot. Yes, salamat kay Kuya Nante. Gabi gid ka power. Kuya Nante, no? Masking tuuna hangtod sa karon, grabe jud. And then also for the last my task share, dili po magpalupig. Kaduha na akong duha na akong mananaga, kaduha sa akong langyaw among kinakusgan. Ang nagtukod sa muang charot. Ang nagtukod sa langyaw, Kuya,
Huwag pagdugay-dugay. Ready na ka? Kina? Kina? Okay, so Okay Karon. na ako, ready na ako. Okay. So please, again, help me welcome Kuya Steph, ang kinakabataan sa atong tanan diri. Kuya Steph. Actually, The Goris. No, joke lang. First to kage. First so okay with you a lot. Yawat akong RB, kaya bagong alot RB mo. Hindi, ba? Uy, opinion hair sa tanan. May kalo ko si Rafi sa bagong alot ba? The New Year. New Year. Actually, ako, ni message ko ni Angelo na masapaw gamay kay supposed to be after on ni Vladimir, maganda ko gamay nga isumpay. But anyways, tagaan ko ni Angelo time, tagaan lang ko less than 5 minutes, J. Okay na. Okay na. Timer, Kuya Pet, kaya just 5 minutes mo daw. Timer eh. Ipalapas na. Go na, go. Okay na ya. Nag-mention mo ko si Vladimir ganyan na nung Vlad, klaro pa ka Vlad? Kasi na ako Claro. ya. Okay. Ngayon mo si Vladimir ganyan na ba nga, kung gusto doon niya ma-mention sa nag-start ani kung nga ano nang happy kay siya and honored kay siya nga nagpalayon jud kuno and then nag-start ani, but to tell you frankly Vlad, there was never an intention to do this, no, wala gyud sa plano nga may ani. Oh, so murag makaingon gyud ko nga one ba, it's just Langyaw 2.0. Because when we started Langyaw way back to November of 23 of 1999, it was also wala intention but to really do it, no, nga to spread like fire and then nga mudako ang grupo. So this all kani nag-start na gyud siya nga ano, it was just an invite of Francis and then si Ben nitungha go and then nitungha po si atong nagbabalik, no. Si Kuya Rafi. And then, wala to. Katawan na magiging unang session draft, no? Kaya walang, sa ito buhaton de. Matami-tabi ang taan or naging tayo format, something like that. Naprorami lagi yung upat, isipin katawan, naglibog mo sa buhaton. But, ma-feel ni mo nga, lagi siguro plano ang Ginoo kay pagkasunod kay nagsugod naming invite, marapag katong panahon ka pa sa Langyaw ba? Ang kalain na sa Langyaw, okay, we started 5, tulo ka laki, duha ka bae, katong puro kami laki. And with God's providence, si Rafi would know was very generous. I would like to grab this opportunity to really thank Rafi, no? It's been Thank you, Rafi. 1 year na Raf, no? 1 year na ang kaning kamustahan. Then kitagaan ni Rafi og platform ba nga one siya dili siya kanang limited lang. So premium yun nga account nga na makakreate og mga may session tag more than pila ka hours atong mga session diri na dili siya maputol kay premium. So mura na-realize na ako Vlad ba and to the rest of the group wala gid ay tay plano nga matuman kung wala ang Ginoo, no? Because kani wala magiging plano. I don't know kung sino na ni Rafi kung anong time nagunahon ba sa nga may tabong nga ani, no? Ako wala ko magunahon ko tapok ra ni ganing para ra ni karon kay mag-session lang ay magtapok-tapok lang kay magkumustahan. Then eventually katong kamustahan it was just the coin ni ko Francis eventually. Uy, naperminti naman. And it was very enriching nga session. Love, so the title karon love, dedication and respect. I guess masamaray siya sa kamustahan nung ako personally I could draw kung wala siguro ang kamustahan atong time nga na COVID ko. I don't know asa ko po nito, no, kay hindi ko doon sa akong family kaya gusto nga ma-feel nila nga week ko. Kamusta, no? Katong nakainom-nom pa. Bisa sa ospital, nangita dyan kong way nga maga-session ko. And that's the only way nga mahimo kong sane. Kaya wala na kabalo na COVID magugo. So, marag akong na-realize nga
wala bisa kung saan ganin maghanay ang tanan kung dili ito ko sa Ginoo, wala gyud no. And sakto gid si Vladimir no sayang gi-share as well as kang Rinante og ni Fred nga ang atong mga experiences before we were so passionate. Siguro in a way makaingon ta ni degrade siya gamay, di degrade, deteriorate. Kung mara sa dili kay tayo nakapassionate na kay tungod sa challenges sa life nga gabi gid ang kalibutan no, gabi ka cruel, gabi ka siguro ang at the end of the day kay wala mawala ang atong being YFC. Atong mga decision in life, ang atong sa mga ingon nanti mangitag way nga makitag pagkaon kay kulang mas marag diha gyud atong gamit atong mga skill set nga nakuha sa una. And the way we deal with problems, we deal with people, and we handle with our family. Where di agad sumikan no. And although ang uban ani wag na ko makitaan, wala magisi ko nakitaan diri in person. Wala na si Jay naman to, wala namang uban. Wala ko nakita na in person pero I'm very happy, especially si Aya nga layo kayo Germany mga linay. Nga natay chance nga natay platform maghatag sa Ginoo nga pwede ta magkamustahan, mag-share og mga experiences and then to learn from each other's mistakes. Kaya the best teacher daw is not our experience but the experience of others. I don't know if you will agree. Kaya kung ma-experience nila, di na ito ma-experience na no. Nga na di ang life. Pero ang atong mga experience po, mas dugang pag ito nga mas makapalig-on. And I look forward to the time nga bisag wala lang tayo pandemic, we could still have session like this para ma-enrich atong soul ba. Kaya ako personally, ma-side track ka tungod sa realities in life. Especially sa finances, kami mga minyo, mga anak, pagbukat kay na, or si Rafi na siya, una-una siyang wife, hopefully, okay na siya na love. Nalayan na ito mga concerns sa life ba. So, every Saturday, I don't know kung ingana ba kanyang feeling, but excited kayo Sabado na po, yes! Na napag something to look forward Saturday. Gilit itong kay weekend, gulit itong kay na kayo istorya nga wali ka in charge ba na willing willing pud mo hatag sa ilang food for thought ba for that particular moment. And salamat kayo sa panahon and mananaga man Langyaw or sa community sa atong mga sector. What binds us together is Christ, no? And keep coming back kung lagi tayo oras lang. Salamat and we God be praised. Hey, salamat kayo again and again. I honor all of you brothers and sisters for being here. Actually, kulban yung kay kuno nga inanya ako buhat mo na bago nagsugod ako na kung anong ginatom na ko kung video may kasama ko ning go kuha to kung idea murag di man ako masyang kaya ma-stand. But then di ako gusto magulaw kung natama ba ko ipastorya sa inyo ano, but I'm really thankful sa ha? Ano to? Buhati ko. Video, no problem. Video naman ka, okay ra dyan kayo. Well, anyways, again and again, thankful ko sa akong ipang-top. Vlad, salamat kayo. Yung, sa man. Okay na? Ready na ka? The best. Actually, Grabe connection sa ti Angie, no? ha? Grabe ka connection that we don't have. Ha? Over? Dili, oy. Ikaw na invite sa mga people, kay marag effective ka, Nasa powers na dili ka makasay no. Ano na ka? Happy good si Fred. Kana lang. Tagaan ka, taas kayo na linya, Taas kayo. Public relations Kuya, gamay officer na si ka. Ate Ange. Mo nga, diba? Ayan, gamay. Rikit ako gyatag sa mo, no? Ayan, no? Diba? Nangumusta lagi ko first, actually. Diba? Kuya rin ang Vlad. Diba, Vlad? Pag-hi ko ni Angie, yes, nagukod dito. Pag siya ka-chat. Balong na dyan ko sa kwan. Yes na dito sa ano. Well, again and again. Salamat jud kayo. And I'm really hoping, no, kapag ka sa mga sumusunod na mga inani lang yung meetings. Hopefully, again, may paglangga na po. Like, amazing mo kay makamingaw ka ng ang before na kanang masing kanilang diri virtually lang ta nagkita. As in,
maka-amaze nga, ay, nakita na ko siya balik. Ma-reminisce po ka ba sa memories sa inyong ibuhat? And then, reliving all those memories, ma-relive po nimo katong feeling na kanang, grabe gid ang passion, na kanang, makita nimo sa prayer, sa talk, ma-inspire ka, Pirme, and then, karon gali, di ba? Kanang masking virtual lang ta nga nagstoryahan. Nakita din mo yung crush sa una. Okay. Kinsa Arb. Okay. Nag-loading ko kadali. Okay. Asan ako? Charot. Well, Mag-mute na ako, mag-mute na. Yes, and again. Salamat jud kayo yung sa sunod, hopefully yung, di ba? Yung, kabulo na ka na yung. Worship leader Yung Pirme na parang magbalik-balik. Worship leader na sunod kuya yung. Again, thank you, Vlad, Kuya Renante, Kuya Fred. Kuya Fred, I know you're always busy, but then, isa lang kinako ka message dyan kay Kuya Fred, go na dyan kay si Kuya Fred. Masking my day na ako, mag-goal kay si Kuya Fred, down sa nako. Salamat kay Kuya Fred. And then, Gion, thank you for always saying yes. Thank you kayo, Gion. Sure. Yes. Kuya Steph, thank you. Ito daw? Ay, okay. Yes, Raf, salamat kay Raf. Salamat again and again. And sa pagkaroon, abigin ako, Raf, nga. 1 year na gabayad ya, salamat. Binaga lang yung ko nga ka lang, kuhaan kang balik, Raf. Kaya ba sinigmata pa ka? Okay. Salamat kayo. Salamat kayo for the speakers, Kuya Nante. Thank you very, very much. Again and again.